Good morning mga dre. Kumusta po kayong lahat? Yun. At punta po tayo sa baba. Yun. Kukuha tayo ng puso ng saging. Kasama ko sila nanay at saka yung isang pamangkin ko. Tara. Tsaka kukuha din tayo ng sampalok. Yun sila nanay. Nauna na sila. Yun, pababa na tayo mga dre. Yun sila nanay oh. Kukuha kami ng puso ng saging. Tsaka sampalok. Pangpaalsam ng sida. Yun, kasama namin si Perena. Perena. Oh, yan. Bueno, malapit na siyang mag-ani ng palay ni Tito Ilong. Perena, lika dito. Come here. Perena. Yun, may mga alagat pero walang walang naloom. You know? Mukhang hindi maganda ang niya ngayon. Ani. Oh, manipis yung niya. Manipis yung niya. Dawa. Ito, hindi pa sila nagdadawa. Yun, baba. Ito yung kasi yung naudi na in-wrap namin. Hanggang doon. Yun mga dre, kukuha tayo ng sampalok. Sampalok! Lalagay natin sa Pagalsam ti papaya. pagalsam daw ng pagalsam ng Papaya. Pipaya. Kahit di ka na pala umakyat, mababa din pala, Ayong bunga. May bunga. Maraming bunga mga dre oh. Nga banda nga to. Kaya lang maliliit pa. Hindi pa masyadong magulang. Ako mo magwe data. Nay. Kani. Sige, go. Kunyo, gangak. Kurara dato yan. Tanay, nagadupa dyan eh. Oh. Di magawas. Sige, timanggoy ito siya timanggawat. Na. Tagoy daw. Biti na nyon. Nyo, di, naglakala ang galan eh. Nagadaw. Mabali na, tanga na. Yun mga dre, kukuha tayo ng puso ng saging sa bunganay. Kasupsupok mo ito. Yun mga dre, ito yung kukunin natin oh.
sa bunganay. Puso ng saging. Yan o. Yan. Yun mga dre. Nakuha na natin. Kaya lang nahulog doon sa may ano, sa may supok. Ayun. Ratoy. Ratoy Jesus. Oh, ha? Masarap to pag ano, atsara. Dre. Yan o mga dre. May nakuha ko isa. May isa pa dun sa baba pero hindi pa daw pwede. Kaya ito lang muna. Nakaapoy dawa na yan. Di kumtangawad ng ataw. Nagtuwang tangkin mo ta. Paiunay nga pa. Nakadawa. Nagado nakagapas tan eh bantay. Nagagapas dan. Hindi pre. Sa bunganay. Yun mga dre, pauwi na kami. Yan o. Doon. Ang bahay. Pakyat. Yun sila nanay. Nauna na. Hawak yung ano, sa bunganay. Nara nyo ito nga sa bana loob. Doon sa ignakan ko kanya na. Wala ko na kaya. Hindi ko ah. Intimbinin ko man na una ah. Mano pang lala ko na? 30 ko man. 25 na ako na. 25. Sige ko na tabay. Nudot karak ko lang ako. 30 na. Kasi tabang na ako dyan may sa mga tumangkin. Darak ko. Ano, may saging silang ano binili. Tumangtangkan di pagay na to yun eh. Kita nyo eh, ang penga nakadawa una. Kaduampay na akin, Adrian. Kaduampay niya. Kaduna na ta, suruan garod ka nun ni ko, Ilsa eh. Oo, suruan na kani Auntie Ilsa eh. Doon, galing kami doon. Tapos, uwi kami doon. Atay, gama ka na. Atay. Ito yun o, saging. Oh, Okay na. Tanga na yun. yung paloom. Dengdengam tata. Ito na malam. Tatangay kantong.
at sara akin to no bigat. at saraam. Tapos dengdengam. Dati ito no malunding dengan. Ay, Da kayo ito no bigat, tawanak no bigat si kayo mangkwa. Lambong at sara tapos igisa, no kay igisa. Kuno nyo kay tigginisa, ilambong puspusan kan tusok ka kan bugong mabali nun. apang kay malog no bigat. Kuno di ba isablit ko diya iko ni diyan. Yun mga dre, malapit na tayo. Tawarak mo lang ni kan baboy diyan. Manungay Dito na tayo sa ano, sa malaking bato. Yan o, pakyat. sa wan suto. Oh, medyo mahirap dyan o. Hirap so mantakdang so palamdan. Madulas to kasi ano, may lumot. Yan o. Bilis ka kayo dyan. Magkakakay ka niya. Yun, sa wakas, dito na sa taas. Yun mga dre, dito kami sa bahay. Yan o, yung tanim kong sitaw o. Yan o. Yan o, maganda na. Tapos yan o mga dre o, ano siya, gumagapang na siya pataas. Yan o. Oh, yan. Yung iba ano, namamatay kasi ano siya, nasobrahan sa tubig. Kasi ano, 4 na gabi ng lalakas na ulan na ano, nababadan ng tubig. Ayun. Ayun mga dre, hanggang dito na lang muna tayo kasi yan, dito na to sa bahay. Okay, sa susunod ulit na video natin. At abang-abang na lang mga dre sa susunod na pupuntahan. Yun mga dre, at bye bye at God bless.